ang pangangapa niya ay for or against a candidate. Hindi na kailangan pang magdagdag pa ng kung ano-ano pang na nakaka-offend or nakakabastos. So ito po ang isa sa mga bagong regulations or mga innovations na ginagawa ng COMELEC for the May 12, 2025 national local elections. Next po. Next. Ayan, committee. I think ito isa na po sa mga pinaka-in-root at pinaka-mahirap na problema sa Pilipinas. Ano po ba yung Committee on Contrabigay? Ginawa po yung Committee on Contrabigay to combat yung tinatawag po natin vote buying and vote selling. Sa inyo pong experience, sa tingin niyo po, wala naman pong judgment, magkano ang boto sa lugar niyo? 500. Wala namang tataas? 2,000. O divide niyo sa tatlo, taon. Mas malaki mas sweldo nyo kasi doon sa binibigay ng politiko, kaya kailangan taasan ng wag niyong gagawin na ibenta o makita, huwag nating pairalin yung vote buy or vote selling. Medyo ingrained na po. Tinatawag nga po ng aming commissioner in charge na cancer of democracy kasi talagang sobrang lala niya. Kasi ang voting talaga dapat it comes from you. Yung tawag ito, yung desire or yung gusto mong kandidato dapat na nagaling sa hindi from an external source like money or coercion, dapat talaga from you. So ito po yung mga hotlines or mga contact. If meron po kayong nakikita na incidents of vote buying, dito nyo po pwedeng i-report sa Contrabigay Complaint Center. Sige po, next. On election day, ano po ba dapat gawin natin sa election day? So yun nga po, 5 a.m. to 7 a.m. Early voting is like what I said kanina po. Tapos meron po tayong voting in priority polling place. Ano naman po ito? Yung priority polling place, ito po yung nasa voting center sa baba. Yung doon din po yung mga seniors, PWD, tsaka mga pregnant women. Doon din po sila may pwesto during regular voting hours. Tapos, ang mayayari po, pipirma sila ng waiver, tapos yung ballots nila dun sa presinto, kung saan sila naka-assign, iba ka ba? Tapos doon nila po boto, si akit na lang ulit. Yun po yung priority polling place. So, meron din po tayo for PDLs. So, may question po dito, bakit may mga instances na, kunyari, kandidato pa, or just voter, nakaboto pa. Kasi po, kailangan po, pag ganito, may final judgment of conviction po tayo. Final judgment, ibig sabihin, nakatulan na ng Korte Penal. Kung kunyari, nakatulan na sa Regional Trial Court ng murder, di ka na nag-appeal. Pag nag-appeal pa siya, dahil may prinsipyo tayo ng presumption of innocence, hanggang sa umabot ng Supreme Court niya na maglatag sila ng desisyon, pwede pa rin po silang mga kandidato o bumoto. So, pero po rin po tayong tinatawag na voting in persons, a special polling place para sa mga persons deprived of liberty. So, between 7 a.m. and 3 p.m. po siya. Next. So, who may vote? Siyempre, ang pwede lang bumoto, yung mga registered voters lang. Na nakalagay sa computerized voters list po. Election day, computerized voters list. Tapos, yung mga pangalan nila, hindi po naka-cross out. Ano po ba yung mga pwedeng dahilan para ma-cross out man yung mga pangalan mo? So, it's either na-exclude ka by a proper court order, or nag-apply ka as local absentee voting. Like yung sinabi ko kanina, yung important is, mangyayari yung local absentee voting, April 28 to 30. So, mauuna ka. So, mga cross-out manual yung pangalan mo. Tapos, certified overseas voter ka, at may tinatawag tayo yung double or multiple registration. Ano ba nangyayari dito? Kasi may mga tao po kasi na iparehistro na, tapos imbis na i-transfer yung kanilang registration, gusto nilang lumipat ng lugar, nag-a-apply sila ng new. So, nagkakaroon ng dalawang datos yung kanilang sa COMELEC, kanilang data. So, magkakaroon ng double and multiple registration. So, pwede silang manually cross out. So, approved na application, like sinabi ko kanina, nung registration po tayo last February 2024 to September 30, 2024, ito po, pwede kayong mag-transfer ng inyong voting records po sa ibang lugar. Tapos, syempre, ang pinakauna sila, patay na yung voter. So, manually cross out na ito yung pangalan sa list. So, next.
May video po tayo, papa-play ko natin sa inyo. Sa 2025 national and local elections. Sa May 12, 2025, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assistors kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ang mga donas. Maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas 5 ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang 8 hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa electoral board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titignan ng electoral board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o EDCVL at titignan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng electoral board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa EDCVL. Ikaapat, ipapakita sa iyo ng ED chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Ikalima, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-6, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o ACM. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ika-7, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O diba, madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Isang paalala mula sa Commission on Elections. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga official social media accounts ng COMELEC. So, yun po yung ating video. So, expand ko na lang po ng konti yung mga discuss ko dun sa video. So, next po. So, yun po. I think po naintindihan na po yung process. I think sino po naman bumoto dito? Ilang beses na bumoto? Lalo mga nakalipas na eleksyon. Taas po ang kamay. So, kahit paano, may same pa rin naman po yung ating process. Wala naman po nagawin bago. So, ang ano lang po is yung makina po na nasa harap namin. So, hindi ko na po kailangan pang stress dahil alam ko experience na po kayo sa kung ano ilang beses na po ba dito ilang beses na po kayo bumoto sa buong buhay niyo. Ayun divulge kasi every 3 years yun, medyo makakalata kung taon po kayo. So yan po, so next. So yan, so yun ang resibo. So mamaya papapakita ko sa inyo kung nakikita niyo po mamaya first hand yung pag-gamit ng machine. So ano po ba yung ito po yung mga mahalagang paalala dyan. Ano po ba yung overvote? Kaya overvote po, pag lumagpas kayo dun sa pag-shade or pagpili o pagboto sa isang particular position like mayor, kasi hindi po mababasa ng machine kung sino ba talaga sa dalawa ang gusto mo. Pero anong significance niya? Hindi po babasahin yung overvote mo for that position, pero yung buong ballot mo, valid pa rin. So kung tama naman po yung sa ibang positions nyo na pag-shade, babasahin pa rin po yung machine at makakount po yun. Yung overvote lang po, hindi po siya mababasa. At may kita nyo po mamaya sa receipt na kung ano po ang kalagay like undervote or overvote. May kita nyo po mamaya. Sige po, next. So ano po yung mga paalala sa botante? Ingatan na ngayong balota. Why? Kasi po, ang ballots po natin, ang distribution po niya per voter is 1:1. So pag nagkaroon po ng pagkakamali, pag nakuha niyo yung ballot niyo, hindi na po kayo bibigyan ng replacement. May exceptions, pero general rule is hindi na kayo bibigyan ng replacement. So pag nakuha niyo ng ballot, pwede po bang makahingi ng ballot. Ito pong ballots na ipapakita ko sa inyo ay sample lang po to. Pero syempre, ito, more likely than that, ito na po yung minigit. So, ano po ba ang kailangan nyo tandaan? Ito po, yung nakikita nyo po ba yung sa may bandang itaas, tsaka sa gilid, yung squares,
and rectangles. At ang tawag po dito timing marks. Siguraduhin po na walang sulat po itong mga to kasi binabasa po ito ng machine. So pag ito yung may mga tampered po ito, may possibility po na hindi na po basahin ng balotan. So make sure po na pag na-receive nyo po yung balot nyo, wala po itong tampering na naganap. Kasi pag upo nyo dun sa voting area, designated voting area, hindi na natin alam kung sino nag-tamper, ikaw ba o yung electoral board. So, pagbigay ng electoral board, double check din na bago kayong mag-head sa voting area. So, next, po, gamitin ang ballot secrecy folder. Why? Kasi pinapairal po natin yung tinatawag na ballot secrecy na dapat, dahil nga, like yung sinabi ko kanina, yung voting is a right na kayo lang dapat kayo dapat nanggagaling sa inyo yung kung ano po yung kagustuhan nyo, sino ba yung intention nyo, sino ba ang napupusuan nyo ng kandidato, dapat po at your own volition po. Wala pong external force na nagsasabi sa inyo. Kaya may ballot secrecy. Wala nga pong pangalan ng balota. Para walang si boto mo si ganito, boto mo. Kasi pag may pressure, hindi na kayo nasusunod kung sino gusto yung boto. So, kailangan gamitin yung ballot secrecy folder. So, ayun, so, sa pagdating po on election day, pwede po magdala ng cellphone, pero wag kukunan yun. Ayan, ACM, ating ACM, yung nilalabas ko na ballot image dito, yung resibo, at huwag maglagay ng mga marka sa balota kasi ang marking po is an election offense. Yung pagkuha din po ng mga letrato ng ACM is an election offense. Huwag ilabas ang ballot, ang voter receipt, tsaka pens at ballot secrecy folder dahil election offense din po. Ang election offense po ay may parusa na 1 to 6 years of imprisonment with perpetual disqualification to hold public office. So medyo mabigat-bigat siya. At pag ginawa niyo po yun, magkikita-kita tayo sa selda. So huwag kami gagawin. At finally, huwag ipagpili ang boto. Okay po? Next. So ito po, another video po para enlighten po tayo. Nalalapit na naman ang halalan. At syempre, bilang botating Pilipino, tayo ay bumoto. Pero sapat na ba na bumoto lamang? Hindi ba kailangan maging responsable tayo sa ating pagboto? Ito ang 5 gabay para sa responsableng pagboto. Una, alamin ang mga kandidato at kanilang plataforma. Pag-aralan ang kanilang background. Tukuyin kung sila ay may tamang kwalifikasyon at kakayahan na angkop sa posisyon na kanilang tinatakbuhan. Suriin ang kanilang mga programa at plataforma. Pangalawa, maging informed na botante. Iwasan ang fake news. Maging mapanuri sa mga impormasyong natatanggap tungkol sa mga kandidato o kaya sa halalan. Sumangkuli lamang sa mga mapagkakatiwalaan na sources. Pangatlo, huwag ipagpili ang boto. Huwag tanggapin ang anumang uri ng suko o pagkuya kapalit ng boto. Ang pagbibenta ng boto ay nagtutulot ng korupsyon at nagpapahina sa demokrasya. Ang vote buying at vote selling ay maituturing na election offense. Pangapat, sundin ang mga patakaran sa halalan. Maging maalam sa mga dapat at hindi dapat gawin sa panahon ng kampanya at halalan, lalo na sa pagboto. Kung sakaling may makita o masaksihan na paglabag, iulat ito sa kinaukulan. At panglima, pahalagahan ang iyong boto. Ang pagboto ay hindi lamang isang karapatan, kundi isang responsibilidad bilang mamayan. Tayo ang pipili ng ating mga mamumuno, kaya pumoto para sa tao sa tingin nating karapat-dapat na maglingkod sa ating bayan. Tandaan, ang responsabling pagboto ay nagsisimula sa maayos na pagpaplano, malalim na pagsusuri, at pagiging tapat sa prinsipyo. Bawat boto ay mahalaga, at bawat boto ay may magagawa. Kaya sa darating na May 12, 2025, sabay-sabay natin ipahayag ang ating boses. Bumoto sa mga bagong halalan para sa mga bagong Pilipino.
So yun po, paalala po. So maya po i-demo na po natin. Ay, bigyan ko po yung Spabiao na presentation po on the ACM, tapos mag-voting experience na po tayo para ma-try na po yung bagong machine. Kung alam ko lang, dapat Bert, di na natin relay yung video eh. Dapat nagsalita ka na lang dito. Ito kasi yung ating artista for today. So yan po, ito na po yung main event po is yung ACM, Automated Counting Machine Demonstration. So, bigyan ko lang po kayo ng salient feature rundown. So, next po. So, ano po ba yung Automated Counting Machine? So, sino po yung nakaboto po ulit last time? Kung natatandaan niyo po, ano po yung pinakabago? Kung nakikita niyo po sa harapan, ano po yung mga bagong nakikita niyo? Yung pinakahalata po na bago dito sa ating machine. Mas malaking screen. Yung screen po ata dati, mga 5 to 7 inch lang po. Ngayon, 14 inch na po siya na touch screen. So, mamaya po makikita nyo po na pwede i-scroll yung ballot image pagka pinasok nyo na po yung balota nyo. So, ano pa po? Dati po, yung battery po ata, kung nakikita nyo, kasi lang yata ng battery ng sasakyan. Ngayon po, ang battery is lithium-ion na po. Tapos nagtatagal po siya ng more than 14 hours. So, ang maganda dito, wala po kasi kami extension na dala, pero may abang po kami, naka-battery lang po. Since kanina pa po naka-battery, so yan po, okay pa po siya. At itong battery, pwede po po i-kabit ito sa outlet, so redundancy. So if ever magkaroon man ng power outage, tuloy-tuloy pa rin po yung ating election. So ano pa po? Merong auto-align feature po yung ating makina, so mararanasan nyo mamaya. Faster scanning speed, scanning speed po, or yung feed speed po, nasa 200 millimeters per second po, so mabilis. So, tapos dati po, sino po yung nakaranas dito na after po bumoto, yung resibo, ginugupit pa? Ito hindi na po. Automatic na po siyang magka-cut. So, wala na tayong problema o makikita na ginugupit pa yung na-electoral board yung ating resibo. So, yun, built-in compartment. Kung dati po, sa tama po ba, ballot box, kasi sa amin parang makeshift lang na box kung saan mo ihulog yung receipt. Ngayon po, dito nyo na po siya ilalagay. Ihulog nyo na lang po dito yung receipt. Tapos, accessibility features, which is discussed ko naman. Tapos, ano pa ba ang mga bago? Dati po, yung electoral board po natin, nakakarton lang po dinadala yung ACM. Ngayon, meron po siya case, parang luggage, ano po siya, shockproof, waterproof, ayun. So, dustproof. So, hindi siya papasukin ng kahit anong contaminants. Tapos, madali na siyang i-carry, pwede siyang hatakin, pwede siyang buhatin. Lahat na po nandito, yung battery, yung machine, lahat ng peripherals nandito na po. So, madali na siyang i-carry para sa ginawa ng ating electoral board. So, next. So, ito po, brief rundown po video ng ACM. Tapos, mag-voting experience na po tayo. Inihahandog ng Commission on Elections ang Komisyon ng Botanteng Pilipino para sa darating na May 12, 2025 national and local elections ang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Ang bagong sistemang gagamitin sa ating halalan ay tinatawag na Full Automation System with Transparency and Audit Count o Fast Track. Ang Fast Track ay binubuo ng Automated Counting Machine o ACM, makabagong Consolidation and Canvassing System o CCS, at ng kabuuang Election Management System o EMS. Katuwang ang Secure Electronic Transmission Services o SETS at ang Online Voting and Counting System o OVCS. Una nating suriin ang salient features ng ACM, pati na ang iba't ibang parte nito. Simultaneous at direkta ang pag-transmit ng mga election results upang mas mapabilis ang pagbilang ng boto. Sabay-sabay itong itatransmit sa mga nakatakdang City o Municipal Board of Canvassers at sa kanya-kanyang server ng COMELEC, PPCRD, NAFREL, Dominant Majority Party, Dominant Minority Party, at sa media. Ang resultang tinatanggap ng central server ay siya namang nakamirror sa server ng Department of Information and Communications Technology bilang bahagi ng complete transparency sa halalan para panatilihing lihim ang mga individual na boto. May privacy screen sa magkabilang gilid ng screen. Mayroong makabago at malaking touch screen kung saan maaaring ma-review ng mga botante ang kanilang boto sa pamamagitan ng vote summary. Para sa convenience ng botante,
Ang screen ay maaaring itaas o ibaba. Ang makabagong ACM ay gumagamit ng Smart Security Card sa halip na iButton para sa security ng device. Ang ballot feeder ay may auto-align at auto-correct features, kaya mas madali ang pag-feed ng balota at wala ng problema sa paper jam. Mas pinabilis din ito na nasa 200 mm per second. Mayroon ding mas pinalapad na voter receipt output tray para sa mas malapad na papel ng voter receipt. Ito naman ang hard case na dust-proof at water-resistant upang maprotektahan ang ACM tuwing ika-transport ito. At nagpapadali sa pagpapadala sa ating mga guro. Ang ACM ay maaaring gumamit ng baterya na kayang umabot ng mahigit sa 14 hours. Ngunit mayroon din itong power adapter para gumamit ng kuryente bilang direktang power source. Para lalong maging inclusive at accessible, mayroong headphones ang ACM upang matulungan sa pagboto ang ating mga botante, persons with disabilities at senior citizens. Ang built-in voters receipt compartment ang paglalagyan ng thermal paper para sa resibo na may QR code. Narito ang cleaner sheet at cleaner cloth para mapanatiling malinis ang makina. Ito ang kabuuan ng ballot box na epektibo sa pagtakip ng mga nilalaman na balota. Ito ay water-resistant at repellent at dinisenyo para maiwasan ang paper jams. Tunghayan kung gaano kabilis bumasa ang makina at kung paano ipapakita ang laman ng balota sa screen. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ito ang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. So, ayan po, discuss ko lang po Pacquiao yung mga components po, then sa voting experience po tayo. Hindi na po kami na indulgence kasi wala po yung aking temps. So, by batches na lang po tayo na boboto. Pero ano po, once na done na po kayong mga vote, pwede na po yung mag-try. Sige po, try nyo na po. So, wala pong timer. Ano lang, practice lang po to, okay? So, wala kami in recording, so hindi namin nalagay. So, try lang po to. So, yun po yung mga major components like diniscuss po kanina. Tapos, kaya po yung smart cards, USB main backup, thermal paper, ACM power adapter. Next. So, meron po tayong headset para sa ating dyan. Kanina, PWDs. So, pwede po nilang ma-review yung photo nila through headset. So, para po inclusive tayo. Next, yung battery po na-discuss kanina. Tapos yung transmission device. Gusto ko lang po i-emphasize sa inyo na sino po yung nakakaalam ng issue po regarding sa ACM na parati daw na-connect sa internet. If ever po that you came across that information, gusto ko po kayong sabihin gusto ko po i-emphasize na hindi po totoo. Ang ACM po, kinoconnect lang po siya once na-close na po yung voting na po siya, na-close na po yung machine, at nakapag-print na po tayo ng unang 9 election returns para po ma-review na ating mga ma-review na po ng electoral code at mga electoral watchers at yung public, kasi yung isa po doon ipapost sa labas ng presinto. Doon lang po natin ikakabit yung dongle para mag-transmit. At yung machine po, designed lang po siya to send data. Hindi siya designed to receive data. So, yun lang po yung gusto kong i-emphasize na hindi po parating na-connect yung ating ACM sa internet. Pinoconnect lang siya once na-close na po yung voting at na-print na po yung election return. So, yun po. So, ito na po, di-discuss na po kanina. So, next. So ito po, yung kanina po, kung nakikita niyo po yung ballot, so yan po, yung timing marks. Ito po yung may mga security features po yan. Gusto ko pong sabihin na yung ballots po na hawak niyo, although for this purpose kasi
ang ballots po natin is precinct specific. So pag dating nyo po on come election day, meron natanggap na po yung ballot nyo. Hindi nyo po magagamit yung ballot nyo at ilagay sa susunod kabilang precinct. Naka-attach naka-attach po to sa ACL kung saan siya naka-program. So hindi po siya pwedeng i-swap. So hindi po pwedeng mangyari yun. So yan po sa mga security features po na ating ballots. Next. So yan po yung mga security features na ating ballot, front and back. So yan po, yung before ACM operations, before open voting, yung ating mga EVs magpe-perform ng setup hanggang sa open voting. So ito po yung kanilang gagawin para po ma-start po or ma-open na po ang ating machine. Next. So meron po tayong vote review. Mamaya po, pagka minatapos na pong bumoto, no, nakikita niyo mamaya. Pwede na pong ano. So yan. Sige po. Pag may tapos na po, sige po, pwede na pong ano. So yun, yung ballot. Mamaya makikita niyo po mamaya yung image. Para kayong kung nag-order kayo sa Jollibee dyan sa may kanto, ganoon lang din po yung, yung functionality niya. So next. So yan po, sabi ko kanina, mag-print siya ng 9 copies ng AR. Ang copies po talaga ni AR ay 30, pero bago mag-transmit 9 po muna yung equipment. So yan. Ito po yung mangyayari after voting, mag-print ng 9 election returns, connect ng transmissions device, transmit result, print transmission record, mag-print na ng 21 na copies ng AR for national local, perform ballot review and audit log report, tapos iba-back up na po siya. Next. So, dati po, meron tayong tinatawag na transparency server, which nagkaroon ng, yung medyo nagkaroon ng agam-agam yung mga stakeholders and public. Kasi baka daw magkakaroon ng cost na or dito yung pwede magkaroon ng dayan. Hindi na, nakinig po yung COMELEC, so sa ngayon po, ang pag-transmit po ng ACM ay rekta na po. Ito ang babatuhan niya ng data pagka nag-transmit na siya. Isa po sa CBOC or the City Board of Municipal Canvassers or Municipal Board of Canvassers. Central server na nasa COMELEC na nakamirror sa DNCT. Citizens Arm, dalawa, PPCRB and NAMFRED. Majority Party and Minority Party, isa po sila. Tsaka sa media server. So, at meron din po, magagawa po yung COMELEC ng website kung saan may ito real-time yung pag-transmit ng ating results ng ACM. So, yan po yung matagabangan. Yan po yung distribution po ng 30 copies ng election returns. So, ito na po, voting experience na po tayo. So, pag okay na po yung iba, pwede na po lumapit. Dalawa po yung machine. Pag tapos na po kayo, pwede na po kayo lumapit sa dalawang machine natin. Sige po ba, practice po kayo. Any orientation po, pwedeng pag ganyan, pag gayon, pag ganon, wag lang pahalang. Kasi kahit na maghapon tayo dito, hindi kayo makakaboto talaga. Yes. Wala pa lang prebenta ng boto dyan. Ay, ako na ba? Wala lang prebenta ng boto dyan. Pangatlo sa baba. Ayun po. May mamaya po pag lumapit kayo, may kita nyo doon sa ballot review. Meron lang po kayo 15 seconds na makita yung sa screen yung ballot image. 15 seconds time out, automatic time out, pwedeng unahan nyo, pero hanggang 15 seconds pwede nyo review. Tapos yung second page for party list, 5 seconds lang po. So, paspasan po tayo. Suggestion ko po, tignan nyo muna sa screen yung inyong ballot image, tapos i-double check nyo na lang using the receipt. Tapos, pagtapos nyo na kung satisfied na kayo sa inyong boto, i-copy nyo lang po yung receipt na nakatago yung detalye. I-deposit nyo lang yung check-in. Tapos na kayo. Hindi na po kayong umalis sa inyong voting. So, yan. Yun lang po ang alam. Kasi nagkaroon po ng time and motion study.
Kailangan mo natin i-balance yung efficiency at yung transparency. Ang nakita ko ng COMELEC is yung 20 seconds. Kasi pag more than that, baka tumagal yung voting. Marami kasi bumuboto hindi lang yung isang tao. So, 20 seconds yung yun lang po. Kasi ang ano dun is samahan ng assistor. Sige po. Yan daw, yan. Diyan ka daw. Yes. Sige, sige. Yes po.